Lately, kasama ng desire to try something new, ay medyo obsessed ako sa flower na ito. Nung una ay akala ko ay sunflower, pero habang tumatagal ay nare-realize ko na ito yung flower na una kong natutunan i-drawing. Parang daisy naman, pero kulay sunflower. Basta Joan flower na to mula ngayon. Kaya nga, kasama sa trying new things ay nag-aral ako ng embroidery. At syempre, ang una kong ginawa ay Joan flower. Nilagay ko una sa cap, and then sa shirts. Ngayong araw ay magta-try na naman ako ng new thing. Ito yung mag-paint ng wall. Matagal ko na rin gustong pinturahan yung wall namin kasi medyo boring sa paningin ko. Murals yata ang tawag sa ganito. Kung ano pa man, tayo na magsimula. Excited today because first, kaninang umaga, I'm feeling artistic. I made this para siyang pagkain. Meron akong ginawa mga candles and super bango. Yung amoy niyan ay pang Christmassy, ganon. Tapos yung isa ay Adventure Awaits. Anyway, hindi yan yung laman ng vlog ko, pero kinikilig ako kinikilig ako. Kasi finally today, ang aking mga ideas sa aking head ay coming to a reality. Reality nga pa, disaster. Hindi halatang I like this color so much. So, I bought 3 colors. Itong mustard, olive green, brown, and of course, feeling artist yarn. Ito. Yan ang aming side ng bedroom. It looks very boring. Ang aking bright idea ay lalagyan ko ito ng sunflower. So, let's see. Sunflower, pero ano siya? Shape ng daisy, pero sunflower yung color. Kasi hindi naman pwedeng white yan. So, let's start! Feeling artist yarn. Are you proud of me? Do you like... I'm so proud of you. How's it going so far? You're a fainting person. I'm a fainting person. Ano naman ang inspirasyon mo sa iyong singing? I always like this color. Tapos, yung flower na to, parang ito na yung kaya kong gawin. Pero ito lang din yung gusto kong itsura ng flower na to. Tsaka matagal ko lang gustong mag-paint. Baka ito na yun. Mura lang naman pala yung pintura. Tayo sa progress ni Joan Ruiz. Akala ko nga 3 piraso lang yan na ganyan. Pupunin mo ba yan yung buong pattern na yan? Ganda no? Gusto mo? Hindi ko alam. Ano kaya tayo ilaw? So, I'm learning. Kasi feeling ko para siyang flat. So, nilalagyan ko siya ng shadow and I'm not sure kung this is the right way to do it. But I like it. Ito yung mga wala pang shadow. Yan. Ito yung may mga shadow kong lari. I feel like an artist. I'm so glad. Nice day. Ganda itong magkasama, yung dalawa nito. Yan, oh. Ayan na, darling ko, at magpipintura na rin. Sige, pwede yan. Ilan? Gagawa siya ng murals. Gawin tayo ng mga murals natin. Pag nagkamali, di patungan mo ng kulay puti lahat. Tapos. So, itong blue, ayan ay ang orange red lipstick. Ayan ang kanyang color. Ano kaya ang gagawin nito? Ito yung sa akin, yung sa kanya lahat. Kasi artist yan. Artistahin. Sa susunod, ito yung ipipaint ko sa sa wall. 1,000 lang? Pag-libre ka nga roller? 1,000 ang damage. Okay ba yung kulay na to? I like the color. I'm not sure if it's okay. Compliment ba siya? I like the color. So, ito na yung update. Ayan siya.
At pagtingin mo dito, ay yan ang makikita mo. Pero for some reason, syempre mas gusto ko pa rin ito. Very bias ako pagka ganitong color. Tapos feeling ko, parang ang cluttered. Ayan o. Yan. Tapos yan. Diba? I mean, it looks great sa camera. Pero parang medyo cluttered na siya sa eyes. So, iniisip ko na, i-resign ko to. Itong mga flowers na to. And gagawin na siya na bold color. I mean, plain color. Dahil naaning ako sa dami ng impormasyon. Kaya tinakpan ko muna. Hindi ko pa alam kung ano ilalagay ko dyan. Basta takpan mo na yung mga impormasyon. And ang nakakatuwa sa bahay na to ay walang sisihan. At kung mali yung nagawa at hindi maganda ay ayos lang. Nag-enjoy ka, gusto mo yung ginagawa mo, at na-realize mo na, hindi ko pala to gusto yung result. Okay lang kasi pwede namang palitan. Natutuwa ako na may ganun dito sa bahay. Ugali talaga ni Rambo Ruiz na medyo nakutuha ko na. I think that's what I'll do. And dahil hindi ako mapakali kagabi sa aking ginawang painting, kinover ko kagabi ng natirang paint. And today, nakadecide na ako ng color na gusto ko. Ayan siya. Terracotta. Parang ganun yung pangalan ng paint. Pero nalagyan ko pa ng mas yellow. So ito teal. And then terracotta. And then this one. So at least nagko-complement yung mga colors. Hopefully, maging better ang kalabasan nito. And hindi siya cluttered. Pero I'm excited. At excited ako matapos na para maligpit ng aming tahanan. I decided na ituloy na lang yung mga sunflower / daisy para isang itsura na lang. Ayan. Tapos probably here, ayan, itong karutong lang ng konti. At dahil sa mural ni Joanne, na-challenge ako na sige na nga, start ko na rin. Ang idea na to ng pag-painting, pag-mural. Kagaya dati, nung mga 4 or 5 years ago, nag-hand lettering ako. Niisip ko na i-transfer yung mga hand lettering ko from paper to mural. Kaya lang wala lang space. Hanggang sa nawala na siya sa isip ko at hindi ko na siya nagawa. Pero na-challenge ako dahil si Joanne, nag-action siya agad nang naisip niya. Kaya ang ganda ng gawa niya, di ba? At first time niya yun. So ngayon, since bumibili naman na kami ng mga materials para sa pag-painting sa wall sa kwarto, naisip ko na isabay ko na yung akin at gawin ko na rin. Eto, ang dami kong canvas dito. 1, 2, kasama pa dito sa... Yan. So walang excuse para hindi ko to gawin. Isa rin to sa mga perks ng pagkakaroon ng mabait na landlord. Pinaalam namin to sa kanya at sabi niya, sige sir, gawin niyo kung anong gusto niyong gawin. Meron ako isang box ng chalk para gumawa ng sketch. Meron akong idea pero wala talaga. I will just allow yung mga lines kung anong saan akong direction dadalhin. Let's do this. I am assuming na kung paano to ginagawa sa paper ay ganun din sa pader. And the idea is kung magawa ko to ng maayos, gagawin ko sa iba pang mga walls. Aking teorya ay unahing pinturahan ang pinakadulo na layer. Gusto ko ng orange pero walang orange kaya naisip ko pagsamahin tong dilaw at red. Because I think orange looks good sa gray. Ang isa ko pang teorya sa ganito ay, kumbaga sa photography, kapag meron kang tamang composition, sa teorya ko ay 50% okay na yung picture. Of course, yung iba pang elements ay kagaya ng ilaw, di ba? But teorya naman sa ganito, kapag meron kang mga good color combinations, parang gano'n, parang I think it's like you already nailed yung piece mo ng mga 40%. So, I don't know.
umuulan. Kailangan natin mag-pack up saglit dahil umuulan. Let's hope na hindi yun wash out. Sana. So, ayan. Ito na yung itsura ng final product na aking pinaint. And I really like it. And over that side, ayan na yung itsura niya. Yung color niya ay mas nicer sa personal. And so, it's super nice. So, ang verdict ay I'm super happy with the outcome. Gusto ko yung color, nakakahabi siya sa room. And yung flowers, and nakaka-amaze lang kung paano yung mga colors and paints kaya niya mag-beautify ng paligid. So, natutunan ko na hindi ko kailangan maging artist para makakreate ng something beautiful. I just have to try and trust the process, and kapag hindi siya mag-work out well, pwede naman siyang i-paint ulit and palitan. So, yan. I'm just really happy.